So, buksan natin. Oops! Yeah. Wow! Ang premium nung ano ha. Wow! Ano siya? Smudge magnet. Yung dikitan ng fingerprint. So, syempre, mamaya na natin to kakalikutin, no? Mamaya na natin siya bubuksan. What's up guys, it's me again, Lester. I'm back now for another music video reaction but for a unboxing video. Gusto mo yung nag-English ako. So for today's vlog, i-consider natin siya as vlogs. Mag-unboxing tayo ng not so new but the HUAWEI Nova 5T. Worth it ka rin ba siyang bilhin ngayon kahit luma na siya? Hindi naman siya siguro luma pero matagal na siya kasi lumabas na yung mga ibang competitors niya. So, it's still worth it for year 2020. For unboxing guys, gusto ko lang disclaimer muna na I'm not a pro in unboxing this mga tech reviews. Pero, subukan natin yung pinaka makakaya natin kung hanggang saan yung knowledge natin sa pagbibigay ng information. And bago ulit natin buksan itong bago natin bilhin na phone, tingnan ano ba yung nabili ko? HUAWEI Nova 5T with 128GB of internal storage and ang kanyang RAM ay 8GB, color is crash blue with free case and dual SIM. So guys, this is the HUAWEI Nova 5T and it retails now for only 15,990 pesos. So dati siya ay parang 18,990. So last year ang tawag sa kanya ay flagship killer. So this year kaya flagship killer pa rin kaya siya. Ating patagalin guys, so buksan na natin. So simple lang yung box niya. Simple na HUAWEI logo with the HUAWEI Nova 5T. Then, yung HUAWEI Nova 5T, ROM 128, RAM 8GB, color is crush blue. Again guys, disclaimer, hindi po ako pro na tech reviewer, so please bear with me. Buksan na natin. Upon opening the box, makikita po natin yung mga konting abubot. Yan. So, paperwork, yung warranty card, and yung quick start guide. And then, may free jelly case. So, yung jelly case, okay naman. And here is the phone itself. Wow! Ang ganda. Nasa box pa lang. So, buksan natin. Oops! Yeah. Wow! Ang premium nung ano ha. Wow! Ano siya? Smudge magnet. Yung dikitan ng fingerprint. So, syempre, mamaya na natin to kakalikutin, no? Mamaya na natin siya bubuksan. So, tatabi muna natin. So, gusto nyo bang gayahin natin si Mateo? Siyempre, hindi natin siya gagayahin. Binabagsak na lang yung mga ano. So, tatabi natin ng ayos kasi mahal yan eh. So, bago natin buksan yung phone, tingnan muna natin yung kanyang mga accessories na kasama. So, kung nakikita nyo, parang bukas na siya kasi bukas na talaga siya. Binalik ko lang sa loob. So, eto yung sinasabi nilang power brick yata to. Meron siyang 22.2 watts na super fast charging. Sabi nila mga almost 1 hour and 20 minutes is mafu-full charge na yung phone mo. So, ito yung kanyang cable na USB Type-C. Ganda ng kulay, violet. Yan, tabi muna natin siya dyan. Next is yung kanyang headphone jack. May kasama siyang headphone jack. Wait.
Kaso, hindi na siya yung 3.5 millimeter na audio port. Naka USB Type-C na rin siya. So, ingatan mo tong headset na to katulad ng pag-iingat niya sa'yo, no? So, yun lang. Wala namang masyadong laman. So, punta na tayo sa mismong phone. So, physical appearance muna tayo ni Huawei Nova 5T. So, ayan. Andito yung kanyang camera on the upper left side. Tapos, on the right part, nandyan yung kanyang fingerprint sensor. Side-mounted yata ang tawag dito. Tapos, ito na rin yung magiging parang yung power button niya. Tapos, dito sa gilid is yung kanyang volume rocker. Then, sa lower part, yung kanyang speaker grills. Tapos, USB Type-C port, then microphone, then on the left side, walang masyadong laman, yung ano lang, dual SIM na port din. And nakalimutan ko palang sabihin, meron siyang SIM ejector tool. Hindi ko lang naipakita kasi tinago ko kasi malimit siyang mawala. So, on the upper side, meron ulit na microphone. And then, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ito yata yung basta nakalimutan ko. On the back part of the phone, nandiyan yung kanyang Huawei logo. And ang kanyang 4 AI cameras. Bali, 5 AI cameras kasi kasama to. Then, appreciate muna natin yung ganda ng phone. So, hindi siya... Yan o, nakikita niyo yung fingerprint ko. Dumidikit. So, mas maganda kung lalagyan natin siya no free case. Pero, hindi siya plastic eh. Glass siya. So, be careful lang. Tapos, yung camera nakaangat. So, mas maganda talaga kung bibili ka ng phone case, yung matatakpan yung camera. So, ayan, kumuha pa ako ng kodigo para So, buksan na natin. Tada! So, upon opening this phone, meron siyang 6.26 inches na IPS LCD capacitive touch screen, and meron siyang resolution na 1080 by 2340 pixels and 19.59 aspect ratio. Then yun, may buksan natin. Yan. Actually kasi, nagamit ko na talaga siya. Pinatay ko lang para kunyari, unboxing tayo. So, syempre may kita niyo yung password ko. Yan guys, nabuksan ko na siya. So, yan. Wow. Ang ganda. Kita niyo yung punch hole. Yan, yung punch hole niya. Ang galing, no? So, nung una ko itong nabili, it comes with the Android 9 Pie, pero available na siya in Android 10 with EMUI 10. Ang kanyang chipset ay Kirin 980, so ka-level niya yung chipset nila Huawei P30 Pro at ni Mate 20. So, kung di ako nagkakamali ha. And then, meron siyang GPU Mali G76MP10. Ang downside nga lang nito is yung kanyang, wala siyang memory card slot. So, hindi siya expandable. Though, may internal storage naman siya na 100GB of ROM. And I think, sapat naman na siya. Then, meron din siyang ROM na 8GB of RAM. So, ang purpose nun is para for the smoothness ng pag-open ng application. Kunyari, bubuksan natin si Instagram. Yan.
Mabilis lang yung pag-open. Smooth na smooth. When it comes naman sa kanyang battery, meron siyang 3,750 mAh battery. So, di ba ang standard natin is 4,000 mAh na sa ngayon, ha? Yun ang standard na natin. Tapos, pinababa pa ng 3,750. But, okay naman siya kasi nga, bumawi naman yung sa fast charging. And then, yun nga, wala siyang 3.5mm audio port. And sa video naman niya, kaya niyang mag-produce ng 4K at 30 frames per second. So, stabilized din siya. Yan, stabilized din siya. And, ang selling point niya dito is yung kanyang camera. So, punta na agad tayo sa camera kasi yung mga ibang specs niya is pang mga pro tech reviewers na. So, this is a quick review lang. So, okay. Sa bacam muna tayo. Main camera, alam ko ito yon yung main camera. Meron siyang 48 megapixel with 1.8 aperture. Tapos, ito yung 16 megapixel niya na 2.2 aperture. Yan yung ultra wide niya. So, tapos ito naman yung isa, yung 2mm with 2.4 f2.4 aperture. Yun yung kanyang depth sensor. Tapos, ito nasa gilid, yung 2 megapixel f2.4 na macro. Tapos, ito yung flash, LED flash. Then, at front, yung kanyang 32 megapixel na AI supported. So, maganda na siya. Nabibigyan ng balance yung camera. So, yun lamang guys. Wala namang masyadong akong masabi dahil all I can say is ang ganda. Worth it yung bili ko. Na nabili ko na siya sa murang halaga. And, okay siya. And that's it guys. Kung gusto niyo makita kung pwede ba siya pang vlog, is, for me, okay siya. Nabigay naman niya ng justice yung video. And kung pasensya na. And bago ko pala makalimutan, this video is not sponsored by HUAWEI. Pero, ano nga HUAWEI? Tapos, marami pa siyang kayang gawin na performance na kaya-kaya niya talagang tapatan yung mga flagship phones na worth 25,000 pataas. And for this year 2020, I think it's still worth it kung bibilin mo pa rin siya, lalo na nagmura na siya ng 15,990 na dating 18,990. So isipin mo yung gap nung nag-markdown siya, diba? Ang ganda pa rin. So, why I choose this over the Nova SE 5G na bagong labas lang, diba? So, kaya napili ko to kasi may Play Store pa siya, may Google services pa siya, unlike the Nova SEs, wala na. So, medyo big deal sa akin yun. So, baka sa iba, hindi. So, kanya-kanya lang tayo ng pag-unboxing ko ng video ko masyadong okay. Pero, I tried my best, pero hanggang dun lang yung kinaya ng aking pagiging tech reviewer ko, no? And, guys, please like, share, and subscribe sa my YouTube channel sa taas or sa baba. And huwag naman nagkakalimutan i-click ang notification para updated ka sa aking mga latest uploads. See you on my next vlog, or see you on my next reaction, guys. Bye!